Hi guys! Today we're going to review and take a look at the Solar Interaction Wall Lamps. This is Danz Garage, and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Ano ba itong mga to? Para saan ba ito? And how does it work? And most importantly, what is it made of? In this video, we're going to look at it from the inside and outside. Maraming mga naglalabasang solar-powered devices ngayon. At isa na nga sa mga yon ay ang solar wall lamps. It is so inexpensive. Napakamura lang. So may inganyo ka talagang bumili pag nakita mo online. Pero teka, para saan nga ba talaga itong mga to? Ang mga solar wall lamps ay gumagana sa pamamagitan ng sunlight. Hindi tayo kailangan magsaksak ng kuryente, so nakakatipid tayo sa kuryente. Kaya maraming naiingganyong bumili ng ganitong mga devices. Pero sabi ng mga nakabili na nito, ay madali lang daw itong masira. So, is it just a waste of money? Let's find out on this video. So this one is advertised, yan. Meron siyang sensor. Tapos solar light siya. So may solar panel siya. Pwede siya ma-charge ng pa-solar. Meron daw big battery daw. Tapos waterproof. So yan siya. Applicable daw siya ilagay sa doorway, villa. Wow, ganyan kalaki bahay ko. Okay. So yan, dumating siya dito. Ganito na talaga yung mga cartons. Hindi mo maaasahan na medyo maalagaan dahil napakamura lang nito mga to. Yan yung sira-sira yung mga cartons. Yupi-yupi. Ewan ko lang kung gumagana pa to. So yan, makikita natin sa loob. Manual. Solar Interaction Wall Lamp. Instruction manual. So yan. Sign lang natin yan. Tinitingnan dito kung paano mo siya i-mount sa wall. Parts. Tapos yun daw yung switch nya. So tingnan natin. Yan. So ito yung mga LED lamps nya. Ito naman yung kanyang solar panel. The back, wala naman nakalagay na switch. So ito yata yung switch nya. Okay, so meron. Kaso ano ba to? Hindi siya tumutuloy. So I think this one is broken or something. Tingnan natin itong isa. So dalawa yung pinili ko kasi napakamura lang. May kasama siyang pin, yung isa wala. Kulang-kulang talaga. So about this one? This one talagang wait, it says here in the manual meron dito nabasa na during the first use of the product, place it in the place with sufficient sunlight for charging. So kailangan muna daw natin ibilad dito. Baka tingnan nga natin, baka kailangan muna mag-charge ng fully charged. So gagawin natin is i-charge muna natin to sa araw for a whole day. Okay, so let's do that and then we'll go back into it. The next day. So we're back. Ayan, after a day of charging, so this is the next day na. Tingnan natin kung nag-charge na siya, kung gumagana na ba siya. So let's check this one. Okay, maliwanag siya. So yung unang press ay may mode siya na pagka walang dumadaan o walang masisense, ito yung motion sensor niya. This one, yun yung motion sensor na
pag walang motion, hindi siya iilaw. So may maluwang dito, malamang, kaya namamatay-matay siya. Dapat gagana yan eh. So what we are going to do is, so tingnan mo natin ito isa. So siya naman nagpa-flash pero hindi tumutuloy. What we are going to do, I think, is we're going to open this up para makita natin kung ano yung problem. So kung kayo nakabili nito, malamang susoli na natin to, ganyan-ganyan, or dahil alam ko mahirapan tayo mag-refund dahil sa mga crappy things na to, we'll just throw it away. Pero ang gawin natin, tingnan natin kung kaya nating i-repair. Okay? So let's try to open this one. Tingnan natin ito isa. So may mga screws lang naman siya dito, buksan natin. So tingnan nyo, ayan, gumana na naman siya. So pag binabagsak natin, umiilaw siya. Ibig sabihin, may maluwang lang sa loob. So let's try to open. Ayan o, bumukas na naman siya. So let's open that up with a screw. See? Bumukas siya at nawawala. Pero dapat yan, umiilaw siya pag pinindot natin yan. Tapos mamamatay siya pagka wala ng motion. Tapos pag may motion na na-sense tong kanyang sensor, dapat iilaw to. So tingnan natin, buksan natin. Madali lang buksan. So I think doon sa sinasabi nilang this is splash proof. Baka guys, magkaiba yung waterproof at saka splash proof ha. Yung waterproof, sabihin pwede natin siyang ilublob o ilagay underwater. Ang splash proof naman is hindi basta-basta tatalaban ng tubig. Sabihin kahit maulanan siya, hindi papasukin yung kanyang mga component sa loob. Like in there, pwedeng sumingit yan dyan, or dito sa panel, papasok sa loob. Dito naman sa back panel, I think papasukan pa rin to eh. Pero kung halimbawa ang gagawin, may solution dyan eh, lagyan natin yan ng silicone para hindi pasukan yung mga singit-singit na yan. That's the remedy para talagang maging splash proof siya. So yan, kulang na ng tornilyo yun. 5, 4, so kulang talaga ng isang tornilyo. And that's the problem with this guys. Okay, about flat here. Okay, so yan, mabubuksan na natin siya. Okay, yung pipe pa pala. Ito pa pala yung isa, hindi natin nakita yung isa. Siguraduhin nyo lang na itatabi nyo na maayos yung mga screws. So yan, what do we have here? Napakasimple lang pala ng kanyang circuit board. So yan, may battery dito with battery casing. So that is a 5 volt battery. Yan, tapos ito na kanyang board, yung switch nya nandyan. So see, gumagana siya oh. Okay, nakita nyo? So tama lang yung inala ko na meron lang maluwang dito. So dahil binilad na natin to ng 1 day, gumagana naman siya. Ibig sabihin, gumagana yung kanyang solar panels para mag-charge dito sa battery na to. So pag sinagad to ng sunlight, magkakaroon ng heat, mag-charge siya dito sa battery na to. And then pag switch natin siya, switch on, mapapailaw niya na tong mga solar LED light, etong mga LED lights na ito. So yung description nito, papakita ko sa inyo dyan. Okay, yan o, namatay siya pag walang sensor. Pero may maluwang pa talaga dito, I think dito. Ito, yan ang maluwang. So we have to solder this again or fix it in a way na hindi nagagalaw yan. So yun lang tingin ko ang sira nito. So we're going to fix it. So now, from this angle, papakita ko sa inyo kung ano talaga yung naging sira niya, di ba? So ang sabi ko, itong terminal na ito is maluwang lang. So kailangan natin yan higpitan or isolder uli. Pero at this case, pwede naman siguro may tiband lang. May didikit na natin na maayos yan. Kasi hindi naman nabunot dun sa pinaka-battery niya. So ito, pakita ko sa inyo na gumagana na yan. Ayan. Pag may motion,
na-sense ng kanyang sensor, iilaw siya. So yun yung talagang normal niyan. Tapos siguro in 10 seconds, pagka wala ng motion siyang nasa-sense, mamamatay yan. So tignan natin. See? At pag nagkaroon uli ng motion, iilaw siya uli. So that is the purpose of this. So gumagana na siya ng ganyan. So kailangan i-fix natin yan. Tapos ibalik natin. Okay na siya. Mapapagana na natin yan. Pwede na natin ilagay sa wall. So ang gawin natin, i-steady natin yung isang yan. So lagyan lang natin ng band na papakapit sa kanyang terminal. Tayo lang natin matuyo. Pero kung tanggal talaga yung terminal na yan papunta dun sa battery, kailangan natin siyang isolder uli. Hindi pwede yung mighty band lang. See, nakasense siya ng motion, milaw uli siya. And let's wait for it to dry before we can screw it back on. So yan, habang inaantay natin mag dry up tong isa, buksan na natin tong isa. Good bit right there. Okay, tabi muna natin yung kanyang mga screws. So yan, tinan nyo, nag-intensify pa pagka nakikita nyo merong motion. So ito rin bumubukas, pero yun nga yung problema pagka pinipindot natin siya, dapat mag-i-steady na yan. Pero I think nga may maluwang lang dito sa loob. So buksan natin siya. Dali lang buksan. So magda-doubt ka talaga kung hindi siya papasukin ng tubig dahil wala man lang siyang rubber seal. Pero ito, pag nilagyan natin ng something dito sa likod bago natin ilagay sa pader, I think hindi na siya papasukin ng tubig. Kailangan lang masil natin yung back part na yan. Last screw. Parang magkaibang model itong dalawang to, dahil alam nyo bakit? This one has 6 screws, itong isa naman 5 lang. So magkaiba. Pero kung titignan natin yung magkaiba nga siya, dahil tinan nyo to, yung battery niya nakalagay dito sa loob, naman nasa back part. So pares pa rin yan. Ang problema natin itong switch na to. So dapat yan ganyan. See? Dapat ganyan ang normal operation yan. Pagka sinwitch natin, mag-off yan within 10 seconds or more. Tapos pag may nasense siyang light, motion, saka siya iilaw. So yun yan dapat na position niya. So tama yung na may maluwang lang dito sa loob. So ganun din ang gagawin natin. I-fix lang natin lahat itong nasa loob na walang gumagalaw. Pwede rin itong backplate na to masyado nagpe-press, so ayusin lang natin uli. Okay, pwede na. Okay, let's put this back. Pero testingin natin uli. Okay, good. Tsaka successful yung pag-charge natin sa paglalagay natin sa ibabaw ng bubong. Kasi yun yung pinaka mainit na part ng bahay or around the house. Can you see it? Liwanag, di ba? So yung secondary niya, tapos off. This one is already working. Pwede na natin i-mount ito. So tingnan naman natin yung isa kung pwede na rin natin siyang may mount. Tingnan natin kung okay na siya. Yan. Okay. Kulang lang sa charge ito. Testing ulit. So pagka ganito talaga kamura yung mga binibili mo, hindi ka makaka-sure kung talagang maayos. Kasi nga wala namang warranty itong mga to. Pero yun na nga lang, if you know how to work on it, kung kaya mo mag-repair, it's a good thing. If you know how to work around it. Tingnan mo na ulit. Boom! So yan, gumagana siya. Itong isa naka-off yan, kaya kahit mag-motion ako, hindi siya umiilaw. Pero pag meron, mamatayan mamaya. Ito rin natin. Kulang pa yung screw niya, dadagdagan pa natin ng screw. So ito medyo dim siya siguro, kaya dahil hindi siya masyadong na-charge sa taas. Or sabi ko nga, magkaibang model to, kahit nakita ko na rin kanina, kasi parang iba ang kulay nitong LED panel nito kaysa dito.
So ayan, namatay. Ayan, may motion, nabuhay. Okay, I think both of them are working na. So, higpitan na natin siya. Yun, 5 screws lang ito. So, binuksan natin. Nakita natin kung ano yung mga component na sa loob. Napaka-simple lang. Hindi siya ganun ka-complicated. May battery lang, may isang board, at yung mga panels. Solar panel at saka yung mga LED lights niya. So, yun lang. Napaka-simple na. Okay. Off. On. Second. Off. So, tingnan natin kung parehas mamamatay yan. Pagka umalis ako sandali dito, tignan natin. So, yan. Bumalik ako. Nagising na naman sila. So, these guys are already working. Pwede na natin silang ilagay sa wall. Now, let's get on to it. So, sira ang nabili natin pero successful naman yung pagre-repair natin, di ba? Hindi naman nasayang yung pagbili natin sa gadget na to. Kaya in my experience, sana may natutunan kayo. Huwag kayong basta-basta bibili ng kahit anong gadget kung hindi nyo naman kabisado or kung hindi nyo alam kung paano i-repair yung halimbawa sira. Pero in this case ay nakita nyo naman at natutunan kung ano ang dapat gawin. So all in all, may re-recommend ko ba na bumili kayo ng ganito? Kahit mura nga siya, kaso hindi naman natin alam kung defective or not. Well, I guess, bahala na kayo if you will get onto it. Sakali naman na defective ang nabili nyo, at least I've shown you how to fix it. Hindi na rin naman masasayang ang pinambili nyo. So sana ay may natutunan kayo sa video ito tungkol sa Solar Interaction Wall Lamp. Ang corny ng pangalan, no? Pero ang tawag talaga sa kanya ay Solar Wall Light. Yung interaction ay, ang ibig sabihin lang nun ay meron siyang sensor. Hindi lang talaga marunong mag-translate ang mga Chinese. So, dito na natatapos ang video nito, and this has been Sir Dan from Danz Garage. And as always, ciao! If you like this video, if you learned something and you wanna know more, mag-subscribe. Libre lang yan, walang bayad yan. And if you wanna be updated of our latest videos and updates, click that bell button.